worry about your future. Nag-aalala kami sa kinabukasan mo. Well, what happened to her? O anong nangyari sa kanya? What are you going to play? Anong lalaruin mo? What are you talking about? Ano ba ang sinasabi mo? What's the matter with you? Ano bang problema mo? Why don't you come with me? Bakit hindi ka sumama sa akin? Why wouldn't they be happy? Bakit naman hindi sila magiging masaya? You better tell me now. Mabuti pang sabihin mo na sa akin. You lied to me, didn't you? Nagsinungaling ka sa akin, di ba? You should stop smoking. Dapat ka nang tumigil sa paninigarilyo. Are you selling these shoes? Ipinagbibili mo ba itong mga sapatos? It is my pleasure to help. Ikinagagalak kong tumulong. Are you all set for the trip? Handa na ba kayo para sa biyahe? Can you tell me what this is? Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano ito? He has mentioned your name to me. Nabanggit niya ang pangalan mo sa akin. He thinks only about himself. Sarili lang niya ang iniisip niya. His wife nags him oftentimes. Madalas siyang pinapagalitan ng asawa niya. Did you come to meet her? Pumunta ka ba para makilala siya? How did you know each other? Paano kayo nagkakilala? How much longer will it take? Gaano pa katagal? I rarely listen to radio. Madalang akong makinig ng radyo. I want him to know the truth. Gusto kong malaman niya ang katotohanan. I'm not through with you yet. Hindi pa ako tapos sa'yo. I'm sorry, I can't stay long. Pasensya na, hindi ako pwedeng magtagal. The train station is nearby. Malapit lang ang estasyon ng tren. The trip was very expensive. Sobrang mahal ng biyahe. He thanked me for the gift. Pinasalamatan niya ako para sa regalo. Which of you was here first? Sino ang nauna sa inyo? Why did she come home early? Bakit siya umuwi ng maaga? Why are you telling me this? Bakit mo ba yan sinasabi sa akin?
I don't have any choice. Wala na akong pagpipilian. I think you have to call her now. Sa tingin ko, dapat mo na siyang tawagan ngayon. You have to forgive her. Kailangan mo siyang patawarin. There's no use of blaming anyone. Walang halaga ang pagsisi sa ibang tao. You can see the difference. Makikita mo ang pagkakaiba. You can stay here if you want. Pwede kang manatili dito kung gusto mo. I'm alright, you don't need to worry. Ayos lang ako, hindi mo na kailangang mag-alala. This moment is rare. Bihira lang ang pagkakataong ito. I got some good news for you. May balita ako para sa'yo. Thank him for everything he did for you. Pasalamatan mo siya sa lahat ng ginawa niya para sa'yo. Trust me, this is for your own good. Maniwala ka sa akin para sa ikabubuti mo ito.